sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Ngayon ikaw ay may bang nilahan ang nagkong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palaging maghihintay. Nasaan na ang pangakong di ka magbabago? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Nasaan na? Ang lalawigan ng Pangasinan, ang kabisera nito ay Lingayen. Ang Pangasinan ay nasa kanlurang bahagi ng Luzon sa kahabaan ng Lingayen Gulf at South China Sea. Ito ay may kabuoang sukat ng lupain na 5,451.01 square kilometers, 2,104.65 square miles. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 3,163,170. Ang kanlurang bahagi ng lalawigan ay bahagi ng tinubuang bayan ng mga taong Sambal, habang ang gitnang at silangang bahagi ay ang tinubuang bayan ng mga Pangasinan. Dahil sa ethnic migration, nanirahan ang mga Ilocano sa lalawigan.